matapos na itong COVID, upang kayong nanonood sa inyong mga TV ay muling babalik sa corporate worship. Aawit ng mga pagpupuri sa Panginoong Diyos. Pupurihin ang Panginoon. Makikinig ng kanyang salita. At iidlip, makakatulog. Hindi na yung makakatulog. Mga kapatid. Alisin nyo na po sa isip natin yan. Just watch wherever you are. Let us worship the Lord together. That Corona, during our time, especially in the Philippines, is a classy book. It is the in-book. It is the most popular book. If you have a Corona notebook when you were studying then, we call that yayamanin. Okay? You were so popular because of that. Okay? That Corona notebook. Only forever. Kay Jesus. So, natin sayangin. Lahat ng mga difficulties na to. Nahirapan ka na nga, di ka pa natuto. Mas masakit yun. The other side of the coin is God's loving sovereignty. So, pagsamahin natin para magresulta ito sa victory. Victory for the Lord, victory for us. Welcome po sa Filipino Christian Church online prayer meeting. Ang lockdown. Lock in prayer, down on our knees. So from our home to your home, magsama-sama po tayong manalangin. At nawa nga po, soon ay magkita-kita na po tayo sa bahay panambahan. Maraming salamat po. Stay safe and God bless us all. Magandang gabi po sa ating lahat. Bible study time na naman po. Oras na naman na matuto sa salita ng Panginoon. Magbukas po muna tayo sa panalangin. Our loving Heavenly Father, we praise you and thank you for yet another chance to learn from you from the study of your word. Holy Spirit, open our eyes to see, our mind to understand, and our ears to listen and to hear your word, which we will proclaim and live by according to your will and purpose for each one of us. We ask this for the praise and glory of your name alone, in Jesus' name. Amen. Bago po tayo magsimula, makinig po muna tayo sa isang awiting galing sa ating mag-asawang members ng FCC Dubai. Thank you for the
Mga kapatid, naalala niyo last week yung lesson natin sa fall of the wall of Jericho in the leadership of Joshua. Di ba full ang trust nila at full ang obedience nila sa Panginoon nung sila ay pumasok? Ngayon, yung lesson naman natin ngayon ay continuation nito nung kanila, from the generation nung pumasok until several generations down. Pero parang may iba, may pagkakaiba. So, tignan muna natin yung background. Pagkatapos din ng makonquer yung buong lupain ng Kinaan, ng Promised Land, may mga natirang mga kaunti pang mga tao doon sa mga villages, doon sa mga hillsides, na nakamatayan na yun ni Joshua at sila ang dapat ng magpaalis ng mga tao na yon. Pero sa kabuuan, settled na sila doon sa lupa, naibigay na ni Joshua yung kanilang land apportionment, including the 3 Transjordan tribes ni Naphtali, Dan, at saka yung half-tribe ni Manasseh. Okay, so, ang nangyari, nung namatay na si Joshua at sila na lang natitira, ito na. Naalala niyo last week sabi ko, dapat we have to put our faith in the Lord, but not only put our faith, but keep our faith in the Lord. Ang nangyari sa kanila, they did not keep their faith in the Lord. Naunahan ng logic yung kanilang faith. Kung nung panahon nung nauna, nakakancel ng fear yung kanilang faith, this time, na-replace naman ng logic yung kanilang faith sa Panginoon. So, ano ba nangyari? Okay, para makakonect tayo from Joshua's time to their time na sila na lang. Tignan natin sa Judges chapter 2 verses 1 to 3. Ito yung background. The angel of the Lord went up from Gilgal to Bochim and said, I brought you up out of Egypt and led you into the land that I swore to give to your forefathers. I said, I will never break my covenant with you, and you shall not make a covenant with the people of this land. But you shall break down their altars. Yet you have disobeyed me. Why have you done this? Now, therefore, I tell you that I will not drive them out before you. They will be thorns in your sides, and their gods will be a snare to you. Ano ba ang ginawa nila? Instead, nalipulin nila ng husto yung mga tao. Ang ginawa nila, ginamitan nila ng logic, bakit natin paalisin itong mga ito? Sayang, gawin nating free forced labor. Total subdued natin sila at kakaunti na sila. So yun sinasabi ko kanina na ni-replace nila yung faith nila sa utos ng Panginoon no sa logic na sayang itong mga ito. So dahil nagalit ang Panginoon, ano ang ginawa ng Panginoon? Verses 14 and 15 of the same chapter. In His anger against Israel, the Lord handed them over to raiders who plundered them. He sold them to their enemies all around, whom they were no longer able to resist. Whenever Israel went out to fight, the hand of the Lord was against them to defeat them, just as He had sworn to them. So they were in great distress. Then the Lord raised up judges who saved them out of the hands of these raiders. So, nandoon pa rin yung awa ng Panginoon sa kanila. So, kahit napaparusahan na sila, kapag umiiyak sila sa Panginoon, tinutulungan sila ng Panginoon. Ang tanong, did they change their ways? Dahil sa ito, sumaklolo ang Panginoon sa kanila. Pagpatuloy natin, verses 17 to 19. Yet they would not listen to their judges, but prostituted themselves to other gods and worshipped them. Unlike their fathers, they quickly turned from the way in which their fathers had walked, the way of obedience to the Lord's command. Whenever the Lord raised up a judge for them, He was with the judge and saved them out of the hands of their enemies, as long as the judge lived. For the Lord had compassion on them, as they groaned under those who oppressed and afflicted them. But when the judge died, the people returned to ways even more corrupt than those of their fathers, following their gods and serving and worshiping them. They refused to give up their evil practices and stubborn ways. So ang nangyari,
habang buhay yung judge na nire-raise up ni Lord to help them, susunod sila. Pag namatay na yung judge, katulad ng namatay din si Joshua noon, eto na naman sila, balik na naman sila sa dating gawi. So this went on for 325 years. Ganon katagal ang katigasan ng ulo nila. And it went on na 6 major judges ang ni-raise up ng Panginoon in all of these 325 years. Okay? So this constitutes yung tinatawag nating cyclical apostasy ng mga Israelita. Cyclical kasi pabalik-balik lang eh. Okay? 4 steps yun. Step number 1, they will sin against the Lord. So, natural, parurusahan sila ng Panginoon. So, step number 2, they will be handed over to an oppressor. Usually other nations within the country. Pangatlo, Israel will cry out unto the Lord. Siyempre, naparusahan sila, nahirapan sila. So, iiyak sila sa Panginoon, hihingi ng tawad, hihingi ng awa. So, when they cry for forgiveness and mercy, pang-apat, the Lord will deliver them by raising a judge to be used as their deliverer. So, yung 4 steps na yun ng cyclical apostasy, they will sin, they will be punished, they will cry out to the Lord, they will be delivered. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Okay? So this early, mga kapatid, matuto na tayo. Matuto tayo doon sa maling example nila na ni-replace nila yung faith nila with logic. Kasi ang nangyari doon, katulad nga na sinabi ni Paul sa 1 Corinthians 10:11, ang sabi, these things happened to them as examples and were written down as warnings for us. So maging warning sa atin na yung kasalanan nila ay parang kalawang. Na ang akala lang nila dahil kakaunti yung kalaban at marami sila yung nasa upper hand, nasa ibaba yung mga kalaban, akala na nila kaya na nila. Eh hindi nila alam na yung kasalanan parang kalawang. Hindi mo nakikita, hindi mo nararamdaman, pero unti-unti sinisira ka. Unti-unti sinisira sila. Kaya mga kapatid, dito pa lang sa background kung paano yung pagpasok nila, victorious, napakaganda. And then, afterwards, ito na, nung pinangunahan nila ng logic, nasira, pinasok sila ng kalawang. Pero, ang gusto ko makita natin dito, ang Panginoon. On the one hand, andito lahat yung kanilang salangsang sa Panginoon, but on the other hand, nandun pa rin yung faithfulness at mercy ng Panginoon. The Lord's mercy and faithfulness is always over and above their sin. But because God is just, He has to deal with their sin. Kaya, ayun ang nangyari sa kanila. At ito, yung papasukin natin na passage ngayon, para matutunan natin muli kung paanong ang sovereignty ni Lord kahit na hindi full yung faith. Kasi last time, nung panahon ni Joshua, full yung faith nila, full yung trust. Pero this time, dahil nga sa kanilang background na ito, hindi natin masisi na hindi na ganun ka-full yung faith and trust. Pero, nagbabago man ang tao, hindi naman nagbabago ang Panginoon. Nagbago yung faith and trust nila, pero ang faithfulness at sovereignty ng Panginoon hindi. So, tignan natin Nasa 3rd episode tayo nung third judge or 3rd episode ng kanilang cyclical apostasy. Nasa chapter 4 verses 1 to 11 ang ating passage. Okay? So, chapter 4 verses 1 to 11, Deborah and Barak. After Ehud died, siya yung pangalawang judge, the Israelites once again did evil in the eyes of the Lord. So the Lord sold them into the hands of Jabin, a king of Canaan, who reigned in Hazor. The commander of his army was Sisera, who lived in Harosheth Hagoyim. Because he had 900 iron chariots and had cruelly oppressed the Israelites for 20 years, they cried to the Lord for help. Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, was leading Israel at that time. She held court under the palm of Deborah between Ramah and Bethel in the hill country of Ephraim. And the Israelites came to her to have their disputes decided. She sent for Barak, son of Abinoam, from Kedesh in Naphtali, and said to him, "The Lord, the God of Israel, commands you, go,
Take with you 10,000 men of Naphtali and Zebulun and lead the way to Mount Tabor. I will lure Sisera, the commander of Jabin's army, with his chariots and his troops to the Kishon River and give him into your hands. Barak said to her, If you go with me, I will go. But if you don't go with me, I won't go. Very well, Deborah said, I will go with you. But because of the way you are going about this, the honor will not be yours, for the Lord will hand Sisera over to a woman. So Deborah went with Barak to Kadesh, where he summoned Zebulun and Naphtali. 10,000 men followed him, and Deborah also went with him. Now Heber the Kenite had left the other Kenites, the descendants of Hobab, Moses' brother-in-law, and pitched his tent by the great tree in Zanamin near Kadesh. Na mamaya natin pag-uusapan si Heber kasi nandun sa second part yung kanyang participation. Ang tignan muna natin, bakit nag-refuse si Barak? The word of the Lord came to Deborah the prophetess. So alam naman natin yun, when the prophetess speaks, it is as if the Lord has spoken directly. So bakit nag-refuse si Barak to go alone? Hindi siya nag-refuse na ayaw ko. Pero gusto niya kasama si Deborah. Okay. So this early, pwede natin sabihin without being judgmental, kasi bawal ang judgmental, pwede natin sabihin na mahina yung faith niya. Kasi gusto niya kasama si Deborah. Hindi natin pwede sabihin wala siyang faith kasi payag naman siya basta kasama si Deborah. Now, bakit kaya mahina yung faith niya at kailangan may kasama pa siya? Tignan natin yung background. Ang sabi, yung umu-oppress sa kanila ay may 900 chariots. Okay. Kailangan maintindihan natin kung ano yung nakakatakot dito sa chariots. Ito kumbaga may mga tangke sila. In the modern warfare, may mga tangke. Ang mga Israelita, mga kutsilyo lang at saka maliliit na mga espada, ito may tangke. Matataas yung mga chariots. Okay? Na mayroon 2 horse sa harap at mayroon isa na may hawak ng renda para sa kabayo. Tapos mayroon 2, isa o 2, usually 2 sa likod para kung mayroong gusto lumapit, maaatake sila. Pero, hindi mo rin sila malalapitan Alam niyo bakit? Yung mga rim ng mga wheels nila, mayroong mga razor sharp knives na nakaprotrude doon sa gulong. So, kahit sinong gusto lumapit doon, mamamatay ka, mamamutilate ka doon, para kang tinadtad. Hindi mo sila malalapitan. Okay? Pero, paano nila nagagap yung mga kalaban? Yung chariot nila is made of iron, so it is heavy, so mara-run down ka bago ka pa makalapit sa kanila. So halos actually, wala talagang kalaban-laban ng mga kalaban So with this kind of chariots na mayroon ang Canaanites, 900. Kahit pa 10,000 sila, wala silang kalaban-laban. So, nasa isipan na siguro ni Barak yun. Pangalawa, inisip pa niya na si Deborah ay sinusundan ng mga tao at ino-honor ng mga tao dahil prophetess siya. They go to her for disputes because they know that she is a prophet of God. So, siyempre, nandoon yung parang ginawa niya agimat si Deborah na hanggat kasama ko si Deborah, kasama ko ang Panginoon, may magbibigay sa akin ng talino, may magbibigay sa akin ng ayuda. Kaya gusto niya kasama si Deborah. Pangatlo, ito sa akin lang, sa tingin ko. Kaya nang hina ang loob pati ni Barak, hindi lang dahil sa 900 chariots, at saka dahil nga he was a nobody and he wanted Deborah who was somebody respected. Yung binigay na instruction ng Panginoon, parang vague, parang napaka-general. Okay? Ano ba yung instruction ng Panginoon? Twofold instruction ng Panginoon. Ang sabi sa kanya, go to Mount Tabor with 10,000 people from the tribes of Naphtali and Zebulun. Okay? So, meron ng commander, si Barak, at meron ng mga tauhan. 10,000. At in-specify pa kung saan tribo. So, kumbaga ito sa larong sports, pinili na ng coach
kung sino yung players at may captain, may head captain pa. Di ba? So, sila yon. Tapos, yun yung first part. And second part, sabi ng Panginoon, I will lure Sisera. Lure meaning is, aanhin ko siya, yung gagamitan ko ng paraan na siya ay sumunod sa akin. I will lure Sisera to go to the Kishon River. At that point in time, yung Kishon River ay wadi, meaning a dry riverbed. Kaya nung narinig ni Sisera na nagpunta doon sa Mount Tabor ang mga Israelita, sabi niya, ito na pagkakataon para matalo ko sila ng husto. Bakit? Kasi siguradong aakit yung mga yan doon sa slopes ng mountain. Kasi para sila mga foot soldiers, infantry, doon sila magaling. Yung mga chariots ni Sisera, palilibutan lang silang ganun doon sa wadi na nasa may paanan ng Mount Tabor. Kaya pagbaba nila, siguradong huli sila. Okay? So, yun yung sinasabi ng Panginoon kanina, I will lure Sisera into the Kishon River, na dry riverbed at that point in time, and give him to your hands. So, inassure na ng Panginoon kay Barak na mananalo sila. Okay? So, tingnan natin. Vague ba o sufficient yung ibinigay na instruction ng Panginoon kay Barak? So, bago natin sagutin kung vague or sufficient yung instruction na binigay, balikan natin ng panahon ni Joshua. Di ba, sabi lang din ng Panginoon sa kanya is magmamarch na sila around the wall once for 6 days, and then on the 7th day, they will do it 7 times. Yun lang naman eh. Although nagbigay na ng assurance sa Panginoon na, see, I have given Jericho into your hands bago pa sila nagmarcha. Okay? So, yun lang din ang gagawin nila eh. So, paano magigiba yung pagkalaki-laki, pagkakapal-kapal na pader na yun, hindi rin naman alam ni Joshua. Vague din kasi yung binigay na instruction. So, ganito din dito kay Barak. Vague din eh. Okay, siya yung magiging head captain with 10,000 from the tribes of Zebulun and Naphtali. Pero, ano exactly ang gagawin nila? Mabuti pa nga doon kay Tuan na magmarcha kayo, iikot kayo, tapos on the 7th day, walang tigil ang trumpeta, ganun. Ito wala eh, basta punta lang kayo doon. Kumaga sariling sikap na lang sila. So, in that sense, kung titignan mo sa ganun, parang vague nga kasi exactly what will we do? Pero, sufficient yun kung nakikinig siya at nakinig siya mabuti sa Panginoon. Dahil sabi ng Panginoon, ito yung parte nyo, punta kayo doon, pumwesto kayo. Kumbaga sa sports, meron ng head, meron ng tao. Okay? Tapos, yung coach, si Lord, may plano na at sinabi na sa kanya, ito yung plano ha, pupwesto kayo dyan ha, at ito yung plano ko, ipupwesto ko yung kalaban dito. Tapos, panalo kayo. So, ando na yung tao, ando doon na yung plano, at ando doon na yung salita ng Diyos. Bakit parang vague pa rin at ninervous pa rin, kulang pa rin ang pagtitiwala ni Barak? Okay? Kasi yung faith niya, wala sa Panginoon. Ang faith niya, nilagay niya kay Deborah. Kaya nga sabi niya, ang kondisyon niya kay Deborah kung sasama ka, pupunta ako. Pero kung di ka sasama, hindi ako pupunta. Sinabi na ng Panginoon, I will give him to your hands. So, vague or sufficient yung instruction? Sufficient. Ang difference lang para maging vague yun, pag wala kang faith sa Panginoon. But if you have faith in the Lord, sufficient na yun. The Lord said so. Bahala si Lord. Yun ang naging sitwasyon ni Barak. At alam nyo, ano niyan, na dahil doon sa nangyari na yun, sabi tuloy ni Deborah, sige, sabi ng gano'n. Because of the way that you're going about this, the honor will not go to you. The honor will go to a woman. So, iisipin natin, si Deborah yun kasi sasama siya. Actually, kaya lang sumama si Deborah dahil sa pagmamahal niya sa Panginoon at sa mga Israelita. Kasi if her presence will help his faith, then she would go. And she wanted to go. She consented to go because of that. Ano sinabi dyan na Romans chapter 15 verse 1? Okay. Sabi ng Romans chapter 15 verse 1, we who are strong ought to bear with the failings of the weak. So nakita naman niya na mahina ang faith ni Barak. But instead, napagalitan niya pa si Barak.
tinulungan na lang niya. Kasi nakita natin, mga kapatid, alam naman natin na sa buhay Kristiyano, hindi naman sa buhay Kristiyano, even in general, may malakas, may mahina. So yung malakas, dapat niyang alalayan yung mahina. Para yung mahina, lumakas din. At makikita naman natin mamaya na lumakas nga yung faith ni Barak. So kumbaga sa sasakyan, si Barak hindi basta-basta umaandar, kailangan ng tulak. Pag itinulak aandar, ay ang tagatulak si Deborah. Na hindi maganda, mga kapatid, pagdating sa relasyon natin sa Panginoon. Not that we don't need anybody, but in our relationship with the Lord, it's between us and the Lord. Pag sinabi ng Panginoon, if we put our faith in Him, we should keep that faith in Him para naman dire-diretso. May kasama man tayo o wala, dire-diretso yung faith natin sa Panginoon. At kung yung makakasama natin ay mahina, di ba, aangat pa natin, mahihila natin pataas. Di ba? Hindi nga gano'n na nangyari kay Barak. So, titigan natin. Yung main event, tingnan natin, Si Barak at si Sisera, magkaiba sila ng strategy. Kasi siyempre, magkaiba yung strength nila. Ang strength nila Barak, being an infantry, foot soldiers, ang strength nila doon sa slopes. Kasi madali sila makakaakyat baba. Samantalang yung mga kay Sisera, ando doon na sa ibaba Pero yun naman ang gusto ni Sisera. Kasi hindi kayo makakababa hanggat nandito kami. So, kanya-kanyang strategy. Okay? Na tignan natin, pagpatuloy natin sa verses 12 and 13. Kaninong strategy ang nag-prevail? So, when they told Sisera that Barak, son of Abinoam, had gone up to Mount Tabor, Sisera gathered together his 900 iron chariots and all the men with him, from Harosheth Hagoyim to the Kishon River. Then Deborah said to Barak, "Go, this is the day." Ay, lumagpas pala ako. Sorry, mamaya na tayo doon. Okay, so, pumunta sila Barak. At nung nalaman yun ni Sisera, syempre alam na niya na kailangan unahan ito mga ito. Unahan lang ito giyera ito Okay? So, ang plano, sa itaas, ang mga on foot, ang infantry, sa ibaba, yung mga merong iron chariots. Now, surprisingly, nung sinabi ni Deborah kay Barak na go, bumaba si Barak. Bumaba siya. Lakas daw, bumaba. Tapos, mas surprising naman na itong si Sisera tumakbo naman from his chariot. So, parang hindi mo aasahan, no? Kasi, buuin natin ulit yung picture. Nasa ibaba yung mga chariots at yung mga bababa, hindi makakababa dahil mahuhuli sila ng mga nasa chariots. Pero bumaba yung mga hindi makababa at tumakbo yung nasa ibaba. Paano nangyari? Basahin natin. Verses 14 to 16. Then Deborah said to Barak, "Go, this is the day the Lord has given Sisera into your hands. Has not the Lord gone ahead of you?" So Barak went down Mount Tabor, followed by 10,000 men. At Barak's advance, the Lord routed Sisera and all his chariots and army by the sword, and Sisera abandoned his chariot and fled on foot. But Barak pursued the chariots and army as far as Harosheth Hagoyim. All the troops of Sisera fell by the sword. Not a man was left. What actually happened? Verse 14, nung sinabi ni Deborah, "Go, nauna na ang Panginoon sa iyo. Sumunod ka na." Okay? So, nandun ang lakas loob na bumaba na nga si Barak. Pero bakit tumakbo si Sisera on foot? Ang sagot, mga kapatid, ay nandoon sa chapter 5, verses 20 and 21. Para maintindihan natin how the Lord routed Sisera. To rout means to totally defeat. Okay? So, tinalo ni Lord ang army ni Sisera. Hindi tinalo ni Barak ang army ni Sisera. Kasi bandang dulo na lang sila Hinabol na lang nila Pero ang nagpasimula talaga
at ang main event, it's between the Lord and Sisera. Paano nangyari? Okay. Sabi ng chapter 5 verse 20 and 21, "From the heavens the stars fought. From their courses they fought against Sisera. The river Kishon swept them away. The age-old river, the river Kishon, march on, my soul, and be strong." So ano nangyari? Umulan. It rained so hard, the river swelled. Kasi nga, di ba, dry river bed siya eh. Wadi. So basta umulan at ang malakas ang ulan, puno agad ng tubig yun kasi para siyang basin. Okay? So who would have thought of such a sudden rain? And at such a point in time, na pagkasabi ni Deborah, "Go, the Lord has gone ahead of you." Tsaka nagpour yung malakas na ulan. And then, sabi nga no ating passage, the Lord routed Sisera. Natural, ano ang laban ng chariot sa tubig? Siyempre, inanod sila. Kaya yun yung sinasabi ni Deborah na, "Go, the Lord has gone ahead of you." Nauna na sila, nagpaulan na, kaya baba na agad sila. Bakit? Ito na yung pagkakataon natin para tanungin sila. So, sino ang tumalo sa kanila? Hindi naman talaga si Barak eh. Hinabulan ni Barak yung mga natira. Pero si Lord talaga, He routed them, just as He made the walls of Jericho fall. Okay. So, so whose plan prevailed? Ang plano nila, dito tayo, infantry, sa slopes ng bundok. Dito tayo, sa plain, sabi naman ni Sisera. So, magkaibang plano, di ba? Yung kay Lord, yung kay Sisera dito sa ibaba. Kay Barak, dito medyo mataas. At sino yung nanalo? Siyempre yung nasa pinakaitaas, ay nagpaulan. Di ba? Okay, so they were swept away. Habol sila Barak hanggang sa napatayan ang lahat-lahat. Kasi hindi sanay sa battle ang mga Canaanites. Kasi nga walang makalaban sa kanila doon sa kanilang chariots, di ba? They don't even have to fight. Hindi sila sanay. Doon sila nagapi nila Barak. Pero, buhay pa si Sisera. Ano sabi ng verse 17? "Sisera, however, fled on foot to the tent of Jael, the wife of Heber the Kenite, because there were friendly relations between Jabin, king of Hazor, and the clan of Heber the Kenite." Nabasa natin kanina, di ba? Heber the Kenite had left the other Kenites. Okay. So, si Heber, na descendant ng brother-in-law ni Moses na si Hobab. Si Hobab, kapatid ni Zipporah na asawa ni Moses. So yung mga descendants ni Hobab, ito yung tinatawag na Kenites, of which notable si Heber. The Kenites were metal workers. Sila yung gumawa ng mga iron chariots nila King Jabin. So friends sila. So alam ni Sisera, friend niya ito. Kaya nung tumakbo siya, siyempre, yung commander, siya ang unang makakakawala pag mayroong panagkagipitan So nung tumakbo siya, pumunta siya sa tent ni Jael na asawa ni Heber. Siyempre, iisipin niya, kakampi ko si Heber asawa ni si Jael. Di kakampi ito. Yun ang akala niya. Pero mayroong mga akala na mali. At ito ay maling akala. Tignan natin how this continuously worked in the favor ng mga Israelita. Okay. So, pagpatuloy tayo magbasa sa verses 18 to 20. Jael went out to meet Sisera and said to him, "Come, my lord, come right in. Don't be afraid." So he entered her tent and she put a covering over him. "I'm thirsty," he said. "Please give me some water." She opened a skin of milk, gave him a drink, and covered him up. "Stand in the doorway of the tent," he told her. "If someone comes by and asks you, 'Is anyone here?' say no." Okay. So, sabi natin kanina, doon sa passage, sabi ni Lord, "Go to Mount Tabor, I will lure Sisera to go into the Kishon River." This time naman, Jael lured Sisera into her tent.
Okay, at dahil nga akala ikakampi siya, kaya nagpunta doon si Sisera. Okay, now, what is the big deal na papasok siya doon sa tent ni Jael? And what is the big deal for Jael na that she lured him to come into the tent? Noong unang panahon po, mga kapatid, ang mga tent ng mga babae, 2 lalaki lang ang pwedeng pumasok. Ang kanyang ama o ang kanyang asawa. So, syempre, naisip ni Sisera, hindi ako ama, hindi ako asawa. Who would think na makakapasok ako dyan? Pero pinapasok nga siya ni Jael. She went along na nabasa na niya yung thoughts ni Sisera. So, akala ni Sisera, secure siya. Secure naman kasi nakapasok eh. Okay, tapos pagpasok pa niya, inutusan pa niya na tumayo ka dyan sa pinto, bantayan mo. At pag may nagtanong, sabihin mo, walang tao dito. Okay, so, humingi ng tubig si Sisera. Pero sa halip na tubig ang ibigay sa kanya, gatas ang binigay ni Jael. Okay, ba't siya humingi ng tubig? Kasi siyempre, kakapagod, no? Kakapagod yung pagtakbo niya. Okay, so instead na tubig, ang binigay sa kanya gatas. Bakit? Kasi yung gatas, merong sleeping effect yun eh. Calming sleeping effect. Eto si Sisera, pagod na pagod sa kakatakbo, paiinamin mo pa ng tubig, tagang parang ipinaghele mo na. Diba? So yun ang ginawa ni Jael kay Sisera na sumigi naman si Sisera. Bakit? Kampante siya eh. Nobody will think that I am here. And nobody will know. May tagabantay na nga ako, secure pa ako dahil hindi ako yung asawa, hindi rin ako yung ama, so wala akong karapatang pumasok dito. So nobody knows I'm here, I am secure. Ayun, nakatulog siya. So nakatulog siya kasi pinatulog siya ni Jael. Bakit siya gusto ni Jael na matulog? Patuloy natin, 21 to 23. But Jael, Heber's wife, picked up a tent peg and a hammer and went quietly to him while he lay fast asleep, exhausted. She drove the peg through his temple into the ground and he died. Barak came by in pursuit of Sisera and Jael went out to meet him. Come, she said, I will show you the man you are looking for. So he went in with her, and there lay Sisera with the tent peg through his temple, dead. On that day, God subdued Jabin, the Canaanite king, before the Israelites. So alaman natin bakit siya pinatulog ni Jael. Okay? Para patayin. Na i-explain ko lang kasi parang hindi natin masyadong mag-gets na nakatulog lang tapos nag-drive ng peg sa kanya, babae yon. So, tingnan mo natin ha. So, nakatulog siya on the side. Nakaganyan. Kasi na-drive yung peg, it went to the ground. Nung unang panahon, yung pagsiset up ng tent, ay trabaho ng babae. Katulad ng ang pag-iigib at pagpapainom at pagpapakain ng mga hayop nila, ay trabaho din ng babae. Ang pagsiset up ng mga tent, babae din ang gumagawa. At yung mga pegs na yung pinupukpok na gano'n para tumayo, mag-keep still yung tent, 6 to 7 inches yun. Now, tignan natin, between the two temples ng ating ulo, mga 4 inches lang to eh. Kung malapad-lapad ang mukha, siguro mga 5. So, kasya pa rin doon sa 6 to 7, enough to drive it through the ground. Okay? At itong parte na ito, ang pinakamalambot na parte ng skull from this point onwards. Siyempre dito sa harap, may mga hungkag, gawa ng mata, ng ilong, ng bibig. So ito, between this space, ando doon ang mata, so hungkag yan eh. Kaya dahil medyo malambot, madali makakapasok. Okay? At nung ginawa yun ni Jael, she did it naturally, with ease and skill. Bakit? Sanay siya. Sanay siya mag-put up, mag-set up, at mag-tear down ng tent. Trabaho nga ng babae. So, ang bilis niya nagawa. Tapos tulog at tulog yun. Siyempre, walang resistance. So, ano ang sabi natin na kanina? Ano sabi ng Panginoon? Na pumunta ka, I will give Sisera into your hand. Pero dahil sabi nga niya kay Deborah na pupunta lang ako kung sasama ka. So, ang sabi ni Deborah, sige, dahil sa ginagawa mong ito, ang honor ay pupunta sa babae. At sino yung babae na yun? Si Jael. The honor that was intended for Barak, a man, went to Jael, a woman. Bakit?
Kasi hindi siya pumayag. Sa kanya yung assignment mag-isa eh. Although, of course, it could have been written differently, but alam na natin, na alam din naman ni Lord na kung ano yung mangyayari. Yung intended sa kanya, ayaw niya, o sige, hindi ibigay ko sa iba. Okay? So Sisera's pride, because of his 900 chariots, okay, was humiliatingly destroyed. Yung pride niya na wala makagapi sa kanya because of his 900 chariots, ang gumapi sa kanya, babae lang. Alam naman natin na noong unang panahon, ang babae, segunda lang sa mga lalaki, babae lang. Ang mamatay ka as a commander of a big army sa kamay na isang babae, napakalaking kahihiyan. At yun ang nangyari kay Sisera. Why? Because he relied on his chariots. We really cannot rely on whatever we have without God, without acknowledging God. Kahit gaano kapaka-powerful, ang katapat lang pala isang babae. Na hindi po ako nag-ano nito ng women's liberation or anything. Yun po yung sinasabi dito according to their culture. Okay? So ano nga ba sinabi ng verse 7? Ang sabi ng verse 7, I will lose Sisera, the commander of Jabin's army, with his chariots and his troops to the Kishon River and give him into your hands. Kung pinaniwalaan lang ng husto ito ni Barak, sa kanya sana napunta yung honor of being able to defeat such a powerful commander and such a powerful army. So, is it worth obeying the Lord? Especially or even when the instructions are vague? Of course. Ang kailangan lang naman natin talaga si Lord eh. Yung partnership natin, si Lord ang nasusunod, tayo yung sumusunod. Balikan natin yung picture. Sabi sa kanya pumunta kayo doon sa Mount Tabor. Ikaw ang head captain at may 10,000 tao ka. Sa parte mo yan. Sa parte ko, I will lose Sisera and give him to your hands. Dapat tapos na yun eh. Dapat tapos na yun. Kung hinawakan ni Barak by faith. Kaso, yun ang problema, pagka yung faith natin sa Panginoon, hindi natin patuloy na sinusustain by holding on to Him. Kaya nga sabi ko, put our faith in the Lord, but keep our faith in the Lord. Let the Lord sustain our faith by continuously holding on to Him. Kasi oras na medyo manluwag yan, makakapasok na yung kalaban. At nakapasok na yung kalaban. Okay. So, ano ang sabi ng Proverbs 16:9 patungkol dito? In his heart, a man plans his course, but the Lord determines his steps. And again in chapter 19, verse 21, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. So once again, nakita na naman natin na kahit ano ang gawin ng tao, he will not prevail over God. At kahit gaano kahina isang tao, hindi naman di siya magiging kawawa because of God. So kahit ano yung scenario, okay, the Lord is always up there. Always. Siya lamang ang nakaangat. Siya lamang yung natatami. Kahit ano pa magbago dito, ang Panginoon hindi nagbabago. Okay? So, sa panahon ito, ng pandemic, paano tayo makaka-relate dito kila Barak? Sa panahon na ito ng pandemic, tayo rin parang sila Barak. Tayo yung nasa disadvantage. Tayo yung walang chariot. Tayo yung on-foot infantry lang. May disadvantage din tayo. Bakit? The virus is strong, at alam natin yan dahil sa dami ng mga namatay, at wala pang vaccine at saka medicine na totally makakagapi sa virus na to. So, it seems na yung kalaban, upper hand talaga. Tayo yung nasa disadvantage. Pero katulad ng sitwasyon nila Barak at ni Sisera, si Sisera yung may advantage, sila Barak yung disadvantage. But, they had the Lord. We have the Lord. So, variation lang ng mga difficulties, ng mga trials, ng mga laban. Pero, what remains constant is the Lord's presence. The Lord with His people, by faith and obedience, that is equal to victory. So, sa nangyayaring ito, how will the Lord deliver us? How will deliverance come? We don't know. When will our deliverance, when will it happen? When will our deliverance happen? We also don't know. What can we do
actually to stop this pandemic? We also don't know. Lahat ng sagot natin ito, we don't know. Bakit? We only know that the battle belongs to the Lord. Yun lang. That's all we need to know. The battle belongs to the Lord. Just as it did with Joshua, just as it did with Barak, and just as it is happening now with us, and will continue to happen in the future. Kasi matapos man itong pandemic ito, marami pa tayong ibang battles na haharapin. But these are all the Lord's battles. We just have to trust Him and obey. Hold on to Him by faith that He is supreme. He is sovereign. Diba? Kaya pag medyo nanghihina na tayo ng pananalig, kasi nga medyo matagal-tagal na ito, hawak lang kay Lord. At magbalik na daw tayo doon sa faithfulness niya noon sa kanila. Kasi it is the same faithfulness ngayon sa atin at hanggang bukas. Diba? The Lord is the same yesterday, today, and tomorrow. So since this battle also belongs to the Lord, this pandemic, ano yung part natin? Ang parte natin is to trust Him and obey Him in unity. As we also minister to others na medyo mahina at itinataas din natin sa Panginoon by faith. Through His power and grace, by our faith. Mga kapatid, napakalaking bagay talaga na alam natin kung anong klaseng Diyos mayroon tayo. Ito yung Diyos na pinatunayan na sa Old Testament at pinatutunayan pa ngayon sa New Testament until the end of ages. This is our God, our sovereign, almighty, loving God. So mga kapatid, in this time of pandemic, okay, tatagan pa natin ang paghawak sa Panginoon kasi malapit-lapit na. Nakita natin, di ba, nakakabalik na sa trabaho yung mga iba, pinayagan na bumalik yung mga galing sa ibang bansa, pinapayagan na sila makapasok uli ngayon. Okay? The day is getting nearer for the full victory na i-achieve ng Panginoon. We have been through the worst. Nakalusot tayo noon because of God's grace. Victorious tayo noon because of God's grace and power. Victorious pa rin tayo until matapos. So hold on lang tayo. Just hold on. Hold on to our God, the only God, our loving Heavenly Father. Praise the Lord, mga kapatid. Bago po tayo magwakas, makinig po muna tayo ulit sa isang handog na awitin ng ating mga kapatid ang galing ng FCC Dubai. My hope is built on nothing less
Mga kapatid, katulad nga ng sinabi ko kanina, habang palakas ng palakas at patatag ng patatag ang ating faith, especially as it is being helped by what we are hearing and seeing na progress natin against this pandemic. Next month, sa June, medyo may mag-iba ng konting series natin. Kasi ando doon nga na malakas-lakas na yung ating faith kumpara doon sa umpisa nitong pandemic. So next week, meron tayong isang lesson na intermediary between dito sa series natin ng pagpapalakas ng faith to our Sovereign Lord at doon sa bagong series na magsisimula sa June. And that will be next week, May 30. So, abangan natin kung ano yun. Para alam natin, abangan din natin yung bagong series na papunta ng palapit sa end nitong pandemic. Excited na ba kayo mga kapatid? Kasi na-excite na ako na we've seen the worst. We've been through the worst by God's grace and power. So we will continue also, katulad nila Barak, we will continue to pursue until victory is finally ours through our Lord. Magtumakas tayo sa panalangin. Abang Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin at pinasasalamatan muli at muli dahil sa pagpapalakas mo sa aming pananalig sa iyo, pagpapalakas mo sa amin sa pagkilala namin sa iyo, ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na mapagmahal, ang Diyos na lagi na intindihan ang mga kahinaan ng kanyang mga anak at patuloy na pinalalakas hanggat nandoon na gusto namin na lumapit sa iyo at kumapit sa iyo naman. Salamat po, Ama, that this will give us the strength to look forward to better days ahead. Sa araw-araw, gigising kami ng mas malakas sa aming pananalig, mas may excitement that your mercies are new every morning. Because in wrath, you always remember mercy. Salamat po, Panginoon. I'm really, really grateful, Lord, na nakikilala ka namin ng higit at lubusan dahil sa mga pangyayaring ito. May we treasure all of this in our hearts, Lord, so that not only will our faith grow stronger, but we will have stories to tell to the next generation of your faithfulness, of your loving faithfulness to your people. Ikaw lamang ang mapapurihan, Ama. Wala nang iba, sapagkat wala namang ibang Diyos kundi ikaw lamang. Sa tulong ng Banal na Espiritu at sa pangalan ng iyong anak na si Jesu Cristo, ang ito ang aking panalangin. Amen.